Hello, friends! Hello, friends! Welcome to... Wait, what's the title again? Caleb and Rorie's Before Bedtime... Oh, no! Oh, no! It's been a while. Yes. So, welcome to Caleb and Rorie's Before Bed... Nope. Still not the title. Welcome to Caleb and Rorie's... Still not the title. Welcome to Calories... Teka lang, pag-uusapan namin yung title. Okay. Alright. Hello, friends! Hello, friends! Welcome to Before Bedtime Conversations with Caleb and Rorie. Yay! Yes! Clap sound effect! Yes! Finally. Finally. It's been a while since Yes. we last recorded. And for the first time, I think, we're doing it more prepared, you can say. Dahil nakaupo kami. Not like the other times na parang we're just really waiting to fall asleep. Sorry, ngumunguya ako. Ngumuya siya kasi kumakain siya ng banana bread. Banana bread. So, nandun na kami sa point ng... Sorry, ngumunguya talaga ako. Medyo nahuli kami, pero umabot na kami sa point ng quarantine na nagluluto na kami ng pagkain at nagbe-bake na kami. Ang weird nung umabot na kami sa point ng quarantine na nagluluto na kami ng pagkain. Sorry, umabot na kami sa point ng quarantine na nagbe-bake na kami. Yes, so officially a quarantine baker. So many things that we find ourselves doing these days. Things na we haven't done in a while. Or things we didn't actually think we can do. Like push-ups. Joke! Ito na, sasabihin mo naman ako na ako yung nagsasalita na parang may audience. Yes. Para sa benefit ng 3 tao na nakikinig sa atin. Sana nakikinig pa rin sila. Yun yung thing. Naghihintay sila. Naghihintay sila. Naghihintay sila. Oh, ang tagal. Kailan kaya yung next nila na podcast? Very faithful ang ating 3 listeners. Namely, ikaw, ako, tsaka yung kapatid ko. Yeah, thank you. To Kasi us. for the benefit of the people who may be listening, kasi hindi natin alam kung may nakikinig, I am not a healthy person. Hindi ako ma-exercise, hindi ako ma-workout. Last time na nag-actual workout ako sa actual gym, warm-up pa lang nagsuka na ako. Pero nung nagsimula yung quarantine, parang inano ko sa sarili ko na, sige, total na sa bahay lang din naman, walang ibang magagawa. Gamitin ko yung time para kahit papano maging healthy ng kaunti. So, yun, nag-start na ako mag-push-ups, nag-start na ako mag-squats. Hanggang dun lang muna, pero at least may ginagawa ako. Nagpi-pay off naman, di ba? Kahit paano nagkakaroon ka na ng laman yung biceps mo. Lumalaki yung tenga ko. Thank you for your awkward laughter. Ang naano namin na pag-usapan ngayon, naisip lang namin, yung mga bagay na hindi naman namin ginagawa before, na parang gusto namin explore, or yung mga nalagpasan na namin gawin before, tapos binabalikan namin ngayon. Yeah. So, since sinabi na ni Caleb yung push-ups, ako naman, recently, in that aspect, yung aspect ng pag-eehersisyo, or pagiging healthy. Recently, mas consistent na ulit ako na nag-yoga. Unlike Caleb, mas may history. Pero again, ginamit ko yung word na history kasi medyo long time na rin since naging consistent ako sa paggawa ng kahit anong exercise. Before, parang nag-try ako ng pole for fitness, and then ma-attend ako ng mga yoga classes. Minsan nag-gym din ako before, but for maybe 4 years na rin, halos wala akong exercise. Tapos pag naisipan ko lang. So, because of this quarantine, because of the ECQ, I feel like I have more time. So, binibigyan ko na rin ulit ng time yung yoga. And, ang ganda rin kasi yung dating yoga studio na inattendan ko, nag-upload sila ng mga classes nila sa YouTube. So, yoga at home, meron kang resource. So, yun. I guess sidebar ko na rin na nakakatuwa ngayon na dahil pang ilang week na rin natin in quarantine na madaming tao na gumagawa ng efforts to help people stay at home and to help people be entertained at home or maging productive at home, na yun, tinutulungan, I guess mental health thing siya, tinutulungan yung mga tao na hindi sila maging idle lang.
at walang gawin. Kagaya nun, yung sabi mo yung yoga studio na nag-share nung lessons nila. Tapos yun, yung baking. Ang daming nagpo-post ngayon ng recipes nila, how to bake with yung mga ingredients na mahanap nila sa bahay. Sinesegue ko talaga dun sa banana bread mo. Ayun. So, one more thing na parang recently tinatry kong gawin ay yung mag-bake. I feel like na-try ko na siya once or twice before, pero it's either kasama ko yung kapatid ko or may kasama ko ibang tao doing it. So, itong quarantine, ngayon ko lang nagagawa siya na parang 100% all me. Sometimes with the help of Caleb, like taga-chop ng walnuts. Taga-chop ng walnuts. Ganun. Magaling ako mag-chop ng walnuts. Oo, magaling siya mag-chop ng walnuts. Chunky. Just the way I like it. Yeah. So, ayun. So, fun. Ang fun kasi parang dun ko na-realize. And also, apart from baking, mas nakakapagluto rin ako. Tapos, totoo yun eh. I read it somewhere. May nagsabi na if you can read, you can cook, and you can bake. Kasi, you just need to follow the recipes. So, I'm so happy. Masarap daw yung banana bread ko today. Oo. Hindi ko sinasabi yun dahil asawa kita. Objectively, masarap yung banana bread na naluto mo. That's nice. I mean, nakakatuwa. Nakakatuwa talaga. As in, parang kanina, di ba? The entire time na nagbe-bake siya. So, it takes about 75 minutes for that banana bread to finish baking. Bango ng bahay. Pero, as in, gusto ko siyang panoorin. Alam yun, gusto ko siyang panoorin as it rises, yung gano'n. Nakaka-amaze siya. Pinag-uusapan din namin ito the other day na ako kasi lumaki ako sa parang we're not a well-off family. But I was just kind of thinking na, for example, sa States or sa medyo mga mas well-off families na lumaki ka na meron kayong oven sa bahay. Parang baking is not really a big deal. Parang it's a skill na you kinda grow up with. Kasi, I mean, accessible yung oven. Sa kanila. Para siyang kalan. Na alam mo yun, every household merong kalan. So, yung mga tao doon marunong magluto. So, in households na merong oven, I think normal yung baking. So, as for me, lumaki ako sa household na parang luxury yung magkaroon ng oven. Parang pangmayaman thing siya. So, magandang feeling siya for me na, oh, finally, parang alam mo, parang it's a skill na parang finally I learned or finally I tried and I can do pala. Bilang yun na lang din yung sinasabi yung skill na you can try, tapos madidiscover mo, masasurprise ka na you can do. Parang na-realize ko rin the past few weeks na parang tayong dalawa, we are the sort of people na gusto natin yung parang tangibly may ginagawa tayo. Yung, although ako personally, work ko yung digital art, digital design, ganun. Pero iba pa rin yung feeling na may something ka na nahawakan, tapos nakikita mo yung parang output or outcome nung ginagawa mo. Kaya feeling ko na-excite ka sa baking. Totoo. Kasi tangible siya eh. Totoo. I can see it. I can touch it. Tas ako naman on my end, yung parang ganun ko recently. Yung mga halaman natin sa bahay. Ikaw naman si quarantine. Ano yung indoor gardening? Isa pa yun, di ba? Parang ang daming mga trends. Yung mga activities na like gardening, baking, TikTok, which we will not do. We will But never anyway, do. so back to you, gardening, cannot kita. Gusto ko lang sabihin din yan. TikTok, hindi, no. I can, nothing against the people na nagti-TikTok, pero we don't have the confidence for it. I can never imagine either you or me na magti-TikTok, tapos gagawin yung mga hand-hand gestures, ganyan. And yung mga lip sync. Yes. Not Sorry, na-segue tayo sa TikTok. Sorry, it was me. Ever since nung kinasal tayo, ako naman, parang gusto ko talagang magkaroon ng plants tsaka garden. Tapos gusto ko nung sustainable na plant and gardening na parang may sarili akong compost pit. Tapos may yung mga halaman na ginugrow ko, yung mga pwede nating pag-harvestan ng pagkain. So, mga gulay, ganun. Tapos, nung nandun tayo sa dati nating bahay sa Makati, tinakay ko siya, pero never siya talaga nangyari kasi walang enough time para bantayan siya alagaan. Pero ngayon, dahil we have enough time, tapos dahil nga dun sa time, tsaka nasa bahay lang, yung medyo mas may mindfulness ka, bantayan siya, tapos alagaan siya. So, ang cute lang nung yung mga itlog na ginagamit mo for baking, iniipon mo yung shell, tapos sinisave mo siya para pwedeng dun ko i-plant yung mga kamatis. So, ano na pa yung mga na-plant mo?
So currently, meron tayong madaming snake plant na napapropagate na. Pero yung snake plant was pre-ECQ, right? Oo. Madami tayong plants na buhay na from before. Mga nabuhay na natin from before. Pero, nag-propagate sila, tapos mas nabuhay sila at naalagaan ngayon. Mas nabantayan. Kunyari, yung cactus. Yung cactus na meron tayo, madalas siya manganak. Pero ngayon ko lang... Si Plantita the cactus. Very fertile plantita. Totoo. Asexual pero fertile. Before nanganganak siya, tapos iniiwan lang natin doon na manganak siya. Pero ngayon, yung mga maliliit niya na bulb, nalilipat na natin. Mas may TLC na nare-receive si plantita. Although yung kalamansi namatay. Oh. May kalamansi tayo before, na-shoot pa lang, tapos never siya lumaki, tapos namatay. Ngayon, meron tayong 6 na itlog na may mga tumutubong kamatis. Yay! Ang weird pakinggan ng itlog. Taftang kamatis, parang gano'n. Meron tayong tumubo na mga seedlings ng kamatis. Tapos, ngayon naman, yung ine-experiment ko palakihin ay kangkong at lettuce. Pero natutuwa ako dun sa gardening mo. Kasi ano kayo, di ba? May principle ka na as much as possible, hindi ako bibili. Ako, di ba? Pag nakakita ko ng mga grow kits, yung mga ganon, yung mga binibenta sa Instagram, lagi akong bumili ka nito or bumili ka ng ganitong soil or ganitong seed. So, na-amaze ako kasi like yun, yung tumutubong tomato, yung tumutubong kangkong, lahat sila galing lang din sa mga ginamit nating kamatis, ginamit nating kangkong for cooking. So, hindi tayo bumibili. Ang galing, no? Nag-work yung pagiging kuripot mo. Nag-work yung pagiging kuripot ko. And yun yung gusto ko talaga sa kanya. Yung parang may yung kuripot. Yung pagiging kuripot na hindi ako kasi mahal. Sa totoo lang, mahal yung mga grow kit. Na, yun, tingnan mo yun. Nagluto ka ng sinigang, yung natirang gulay, yung mga pinagtatanggal na buto ng kamatis, napa-grow natin into shoots ngayon. Na hopefully, pag tumagal, doon na tayo kukuha ng kamatis. Yes! Kangkong. Ngayon, may ano na siya. May mga ugat na, tas may mga parang nag-sprout na. So hopefully, pag tumagal din, doon na tayo kukuha ng kangkong. Yung lettuce, yung excited ako. Kasi pag yun tumagal, tas nag-sprout, tas naitanim ko, pwede na tayo mag-samgyupsal in the future. True. Samgyupsal talaga hindi salad no? Hindi. Hindi, kasi meat eater ako Kaya nag-crave ako. I'm sorry. Tapos may isa akong sobrang happy na nagawa. Nakagawa ako ng mini compost pit natin. Yeah, oo. May worms na. Oo, na nagkaroon ng worms na pang vermiculture na hindi ko kinailangan bumili. Pang ano? Dumugo yung ilong ko. Sorry, Vermiculture. Oo, pakispell. Pang ano na lang, biodegrade. Hindi, it's okay. I need to know. I need to know. Para may educational portion yung ano. This portion is brought to you by PCSO? Higrolac, mga ganun. Game, explain. Hindi ko kayang explain properly yung vermiculture. Narinig ko lang siya before nung naka-attend ako ng workshop on gardening. Workshop on gardening? Naka-attend ka? When? Kasama ka nun. Hindi ko maalala. Yung nag-youth camp tayo. Yung pinakita yung aquaponics nila. Was it aquaponics? Tama ba yung sabi ko? Hydroponics. Hydro-aqua. Malapit naman. Malapit na. Close Tubig enough. pa rin. Nag-lecture sila ng hydroponics, tapos pinakita nila yung vermiculture thing nila na if tama ang pagkakaalala ko, just a fancy way of saying nagko-compost ka, ginagawan mo siya ng way to biodegrade para yung food waste tsaka yung mga biodegradable waste marirecycle mo into fertilizer. Basta basically para mas maging sustainable yung practices mo. So ako, personally happy ako na nagawa natin yun. Tapos yung mga trimmings natin na panggulay tsaka nagagamit natin, nagiging fertilizer siya dahil nagka-uod na dun sa mini compost pit. To think of it as parang us discovering new skills or making time for these things. Para siyang kasi nga if wala tayo dito sa ECQ, sanay tayo dun sa mga things na instant.
I think nandun yung reality na hindi talaga madali yung ECQ in any way. And may shinare ka na nabasa mo sa Facebook about it. Yung we're facing the same storm, but we're not in the same boat. So I think yun, it's helpful to recognize yun na Deep na naman tayo. Wow, malalim na naman tayo. Nagkwento ka about the ECQ. Hindi, okay lang. Important to recognize yun na tayo, we have to admit na very privileged tayo na ito. The way we see the ECQ is it's an opportunity for us to pause and reflect. Pero may mga tao talaga, kagaya nun, yung mga delivery people and yung mga nagtatrabaho pa rin kasi kailangan nila ng para mabuhay, na are facing the same storm pero not on the same boat. Na mas challenging at mas mahirap yung situation sa kanila. And ako personally, grateful ako dun sa fact na napapaisip tayo. Kunyari, yung sinasabi mo na may mga natututunan tayo na bagong things, may mga bagong skills na ultimately napapa-reflect tayo on ano yung hopefully pwedeng magbago as we go along. Kunyari yun, yung sabi mo na sustainable na you grow what you need to eat. If lalakihan natin yung the way natin siya isipin, yung recognition na very important ng agriculture sa bansa natin. And na sana more people recognize agriculture na mahalaga siyang part at dapat bigyan siya ng budget, bigyan siya ng tamang research, bigyan siya ng recognition. Hindi siya parang, ay hindi, sige, kanin lang yan. Ganun. I think maganda rin ngayon kasi mas nagkakaroon din tayo ng awareness. Halimbawa, na bumili na rin talaga ng mga gulay or fruits directly from the farmers. Ngayon kasi mas nagkakaroon tayo ng ganung option, I think. Kasi nga, ang hirap pumasok sa mga grocery. Tapos, online. I mean, I'm glad na may mga tao na alam paano gamitin yung internet or yung online platforms para makonect ngayon yung mga farmers or yung mga goods directly from the farmers. Mas sell sa atin, sa ating mga consumers. Kasi mas mura siya definitely. Mas Tsaka, mura. nakakatulong ka dun sa local businesses na admittedly right now, sila yung pinaka-hurting. Totoo. Yung mga small and medium enterprises na locally owned. But at the same time, sila ngayon yung talaga ring hurting. Pero may mga iba na because of this, yun nga parang nadodraw din yung attention natin sa kanila. Like, for example na lang, yung sa baking. If we're not in this situation, yung baking supplies na yan, bibilhin ko yan sa mall. But ngayon, nakaka-discover tayo ng mga local businesses na nagtitinda. Tapos, I'm really surprised kasi parang yun nga, parang same quality, same brands. Minsan pero, nga better pa eh. Yeah, even better brands. Tapos, mas mura. Totoo. Yung isa sa parang natutunan ko ngayon and gusto kong ilagay sa sarili ko, starting now, moving forward, yung pag may gusto ako, i-consider ko muna kung may local alternative siya. Tapos, if may local alternative, hahanapin ko yung way na doon ako diretso makakakuha doon sa supplier or yung manufacturer nun. Para mas matulog. Kumbaga, majority of nung ibabayad ko, dun mismo sa gumagawa mapupunta. Kasi helpful siya eh. Kagaya kanina nung nagsa-start ka na mag-bake, na-surprise ako na yung butter na nabili mo, na masarap, 65 pesos lang. Half ng lang. Price na nabibili mo sa mall. Tapos, ano siya, made by a local manufacturer. Ako talaga, yun din yung hope ko na like, personally, for me, alam ko na meron akong tendency na yung dadating ka sa point na magiging complacent ka ulit. So, ang hope ko for myself, pag eventually bumalik na tayo sa normal, sana hindi rin ako maging complacent. Alam mo yun? Ngayon kasi, nagiging patient ka eh. Like yung sinasabi ko, for example, yung baking supplies. If wala tayo sa ECQ, yung mall yung option mo kasi mas madali siya. Mas convenient papasok ka siya. sa mall, makukuha mo na kaagad. Yes. Ngayon, meron kang waiting time. So, ang hope ko is once normal na, once yung mga comfortable things before ay bumabalik na ngayon, sana hindi ako, paano ba, hindi ko makalimutan kung ano man yung mga
yun, itong pinag-uusapan natin, na parang okay lang maghintay kung sa mga local shops. And honestly, yung isa naman na nire-reflect ko recently, parang nag-recollection tayo. Helpful yung paggawa ng journal, pagsulat ng what you're feeling during itong entire pandemic na nangyayari. Ito, honestly, itong podcast na ginagawa natin is just a way for us to document how we're feeling itong nangyayaring to and moving forward, hopefully. Totoo, kaya nga eh. So, parang over time, pag dumating na, ako, aaminin ko, dadating ako dun sa point na, kagaya ng sinabi mo, medyo magiging complacent din ako ulit. Kahit na, ang dami kong sinabi na, hindi, ganito ko gagawin, or ganyan. Magiging complacent ako ulit. Tapos, pag binalikan ko siya, yung journal ko, pag nagko-quiet time, or ito, pag binalikan ko yung mga episode na ine-edit natin, parang maano ka na, ay, kaya ko palang maging patient nung ganyan. Totoo. So, moving forward, I think kaya ko din. May mga times na magiging tempting yung comfort, magiging tempting yung pagiging complacent, pero feeling ko hindi na dapat talaga tayo bumalik dun sa normal na nakagis na natin. Totoo. Kasi ang daming nare-reveal ngayon na naging comfortable tayo and naging complacent tayo na hindi siya nakatulong sa mas madaming tao. Totoo. Dead air. Dead air. Napaisip. Pero, totoo talaga yan. So, I really hope na, ayun, hindi rin tayo dumating sa point na, yun nga, once everything goes back to normal, ay maging complacent tayo. I hope na, yung part ng complacency yun yung babalik ka na naman sa order ka na lang ng pagkain. I mean, we say now na parang, itong cooking, baking, exercise, are things na parang somewhat new, or somewhat new to us during this time. Pero sana nga, hindi lang siya fluke. Hindi lang sila fluke, hindi lang sila during this entire quarantine. Tapos wala, nakakalimutan na lang natin ulit lahat. We are forgetful people. Totoo. So tama ka, good yung journal kasi nga, we're forgetful people, so we need constant reminders. Para siyang yung journaling, riniresibuhan ko yung sarili ko. Na parang, oy, sinabi mo na to dati, huwag ka nang babalik. The same way na, alam mo yun, yung mga political stuff na meron ngayon, nagkikeep ako ng receipts. Ngayon, nasi-screen cap ako, para if ever something happens in the future, meron akong babalikan na, hindi, sinabi ni ganito to. I think ginagawan ko rin yun, yung sarili ko, kasi nagjo-journal ako. So, over time, pwede kong tignan na, nagsabi ako na hindi na ako gagawa ng ganito before. I think yun, helpful lang moving forward talaga, yung may accountability din. Yes. May taga-check up sa'yo kung, oy, kamusta na yung mga sinabi mo na habits and actions na hindi mo na gagawin from before. So, after nitong ECQ na to, pag nakita mo na hindi na ako ulit nagluluto, hindi na ako nagbe-bake, hindi na ako nag-exercise, kailangan mo kong i-remind. Oo. Pag namamatay na yung mga halaman, gano'n. Oo. So, yeah. Accountability. Yes. Surprisingly, parang ang naging theme natin for this episode ay things you've learned, things you're doing, how the ECQ has been affecting you personally and your work, ganun, tapos moving forward. Kasi last time, parang ang topic natin, excited ka na kainin paglabas mo, ganyan-ganyan. Ano yung isang bagay na hopeful ka na mabago? Ang lalim. Thank you for that wonderful question. Masyado bang deep? Masyado bang pa-deep para sa... Oo. Hindi, okay lang naman. Pero parang kailangan pag-isipan yan. Ako, I guess, isa siguro is, nasabi ko na rin yata to sa'yo before. Yun nga parang may tendency talaga kasi tayo na isipin that the world revolves around us. Na it's all about us. Alam mo yun? Hindi ego-centric. Ang pangit, masyadong maano yung ego-centric. Pero parang me. Parang ganun siya. So, ang hope ko, because of this ECQ, or because of this whole pandemic, I feel like we have been forced to
look outside of ourselves. Tignan yung mga neighbors natin. Kamusta ba sila? Ako, ito yung nangyayari sa akin. Ako nakakakain, sila ba hindi nakakakain? Alam mo yun, yung hindi ko sure, napag-usapan ba natin sa last, yung Some Good News ni John Krasinski? Hindi. Pero yun, di ba? Parang watching that, you see na yung mga tao most of the people are really doing what they can to help. Yung mga crafty, gumagawa ng masks, yung mga marurunong magluto at may capability to cook, nagluluto, yung may mga influence at may capability to tap people, nag-start ng mga fundraiser. So, alam mo yun, parang meron tayong ganun in us. We have that, paano ba? Meron tayong capability to become selfless. To, consider others before ourselves. So, I really hope na even after all this, makip natin yun. Dahil nakatingin na tayo sa bintana, huwag na sana tayong bumalik sa pagtingin na lang ulit sa salamin. Wow! Deep! Kaya ba may matagal na post? Kasi pinaghandaan mo yung quote na yun, no? Hindi. Ano yun? Impromptu yun. Wow! Dahil doon apat na yung listeners natin. You get the point. Pero ang galing. Gusto ko siya. As in, literally, habang sinasabi mo siya, okay, saan pupunta to? Ay, ang ganda. Good job. Ikaw, so, ako lang ang sasagot. Wala na eh. Paano kung tatalunin yung habang nakatingin tayo sa bintana, wag na tayong bumalik sa pagtingin sa salamin. Ano pang sasabihin ko? Kahit anong sabihin ko at this point, parang basura na. Kasi ang ganda na nung soundbite mo eh. Sisirain ko na siya. Teka lang, mag-isip ako. Daya, no? Hirap. Para siyang kunwari nasa debate ka. Mm-hmm. Tapos yung kalaban mo si Miriam Defensor. Tapos katatapos na lang. Tapos parang, rebuttal? No, thank you. I'm good. Hindi ako... Yes, lalaban. Lalaban. Yung akin, selfless nga, ilalaban pa. Yung sa akin is in the same vein nung sinabi mo. I think, in general, yung excited lang ako and I hope mas maging mindset ng mga tao after this. Yung sinabi ni Jesus na love your neighbor as yourself. Na parang, if I love myself this much, maybe I can love my neighbor this much. Na parang, ito yung nasa salamin. Gusto ko siyang mahalin this way. So, yung nasa bintana, syempre sinasama ko yung analogy mo. Hindi, pero yun. On my end din yung hope ko na sana people can become more compassionate, they can become kinder, they can become mas may empathy na exercise. Tapos, yung hope ko lang din na yun, loving your neighbor as yourself. Di ba may nga ngayon yung self-love, ganon, na pag nagbabasa ako ng articles about self-care, self-love, parati siyang, it doesn't have to be big. Yung parang pagbigyan mo yung sarili mo in small things, gano'n. So maybe yung pagiging kind natin and compassionate and loving our neighbors, pwedeng gano'n, maliit lang. Kumustahin mo yung bagger mo sa grocery, makipagkwentuhan ka saglit dun sa guard, tas tanong mo kung kamusta siya genuinely. Yung small things na pwede mong gawin. Spend some time to get to know people. Yun. Pero wala talagang tatalo dun sa nakatingin na tayo sa bintana, wag na tayong babalik sa pagtingin sa salamin. Tingin ka pa rin sa salamin, ika mo nga, self-care pa rin yun. Tingin ka pa rin paminsan-minsan, pero kalimutan buksan ng bintana. Sulyap-sulyap ka lang. Sulyap-sulyap ka lang. Kasi kung hindi ka rin tumingin sa salamin, mahirap din tumingin sa bintana paminsan. Hindi mo naalagaan yung sarili mo din. Galing. Galing. Palaan ka na to. Oo. Joke. After, yun yung intro natin sa susunod. Welcome to the Palangka Award. Wow. Mali yung award-giving body. Hindi man lang KBP Golden Dove eh. Hindi. Ito. Palangka Award yung nakuha natin.
So, baka ma-disqualify pa tayo sa palangka natin dahil masyado na yatang mahaba to. I-cut na natin tong conversation na to. Nahuli na natin kahit pa paano yung start, pero wala pa rin tayong proper way to say goodbye. So, sige po, magbababay na po kami. Hanggang dito na lang po. Bye-bye! Bye-bye! Good night! Good night! Our theme music is Cosmic Sleep by Ryan Andersen. You can find our theme music and other music cues through freemusicarchive.org.